winanak hindi. Hindi nagkiputan na wala. Ito mawanak hindi. Nag-aalog din kantahan. Ayan, sa record ko na ako yan. Hindi ba ganun? Hindi ba ganun sa lao? Nag-aalog mo sa mga hindi pa mong wala sa hindi pa ako. Okay, the one at kawan, so one, two more. One, two, man talaga. Ay, siya. 3 points. Lagi siya. Wait, go, naman ko. Yeah. Yeah, that's what. With this fight. Yung ginibumi. Grago. Kunya, ulit yung alam ko sana kung ano. Ay, din, nasa nakatapin mga kuswar. Into. Magamitan lang sa kuya Teo. Pag ako nagkawa, hindi na ako po. Siguro ko na sa Teo. Sa kuya nga yung nagiging diamond. Then the one may nagbidik. Say mo ko daw. Then the one may nagbidik. Ay, mga kuya. Basta sarong bulat. Ay Sarong mo bulat. pati ini una ko ko. Paano ini ako? Ganun eh. Ito ka na. Itago mo man. Shoot ball, shoot mo ang pulpo. Ini ka na. Ano ka na wala? Pero pupunta niyo. Pare ka na wala. Yun na yun. Ano, sagad ka niya pala ba? Bigyan ka lang ba? Di ba?
Ah, karga. Kapala ba karga? Tapos, pagkataning, hindi. Victor Roa. Medyo sa Paano kung bili ka ako? Kuya nung landscape. Eh, sagot ko niya o araw na kata. Di ba? Yan. Taruh paling sa baba. Mungkin ini. Di taruh lang. patay. Ako magugulo ko na kayo. Di ba orange, LG? Wala. Kawawa ang mga kalaban, no? Di kang class na eh.
wala pa. Baka ng paigda. Baba na ba? May type ko ba dito? Baba ko ba dito? Iyo ma. And the darkness is the Yugi Gadita. His name. Wala pa dito. Hindi pa. Ignore mo. Ignore ka. Lumubog siya. Ano ba yun? Taro na.
Unlimited onion. Uy, yan ang palindi ko ah. Kaya nag-surrender ako. Tipid na naman na bullshit. So, yun ay kapla, kapak mo, kapak. Or capital mo. Ako, sarap Hindi ako. kapak Ako. mo, voucher, enter voucher. Or capital mo. Yeah.
Magkaya ka ba talaga, Ako, may talagang mami. Ikaw. Para sunod-sunod, ano? Sinakuha ng aluso. Hindi na pwede. At paano rin ang galaw? Di Granada rin. I don't know your name. You are. Pangit-pangit. Ayaw mo. I don't know your name. I know your name. Sabi na daw, hindi na kayo madagaw. Okay, let's play it.
I don't know it. Gana na kayo. Sarang day. Lolo. Pero nasa na? Lagi ako. Isa. Your capital. Type.
Nahihiya.
Ay! Saglit po. Jay. Oriented. Sabihan ko dito. Nakainig na nga. Okay na.
Okay, sakto. Diwan.
Punta na kami ah. Game na daw. Sapor. Sapor. Wala. Wala. Fake. Out na sa one. Pa-restart. Ten, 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 ten. Out na to sa one.
Yan, medyo ano.
Ano ko? Kaya ka masagot? Mami.
Bilhin mo daw umuwi na kami. Makakabili ka na kami. Yung train ko na ano, Nescafe. Hindi, open pa.
Eh, kung sa kanila. Certified. Kung bakit nagaganda sa ama ko. Then sa Kaya, yan, kung partal, bako mo puro kalugang pamit. Mga aeroplano ka, umahalo lang pumatay. hindi ako nakaiko kaya. Mga barko Kung ka man. nagdadanak, ano, ito nagtitios. Alin naman nagsakit. Bakit? Hindi ako garap niya. Makukulong ako. Kasi lang, kaya nga nagpirap, Mga puro kalugang Bisaya. saklan. Ano ni tabas? Hindi yung mag-aaral. Hindi, may mga ano lang, mga Disney lang. Oo, alanganin, mga funding committee. Alanganin. Kasi siya dumaan. Oo, kung duman, Nagutang ako ng Disney. alangan man. Pinagarap mo sa dumaan. Puro ka na hiling-hiling. Hindi ka malama tao. Kaya sabi ko, kaya ako lang. Pinapos sa tugang sa babae. Sabi ko, tara mo sa kitata, hindi mo makabili. Kasi hindi na kamagagat yan ng pasensya. Pagkatapos na ito, hinigalat na sa kanya. Ako masang higalat niya ni. Ating alam sa naso, masabi mo rin. Oo. Paano, pinangkong kayo muli ako. Sabi ko makapira ka muli ako. Kaya paralat ka. Ito, ako bago sa marukan. Alam mo yun, nag-test mo na kayo. Talagang ginagay niya bago sa marukan. Hindi po lang, nagkapunta Saan ito magkaroon din ako? mga walo. Pagdali mo duman, diretso ka sa dito. O tama din ako. Okay? So, pag ikaw, Hindi, ang gusto ko sabihin, paano ka nakapit sa dito? aking taga Manilipot, Tapos saan ka mo nagkaroon dito sa sa Manila. So, upahan, parang araw kayo ng apartment, araw kayo ngayon. Sa Manila. Oo. Doon man ako, doon mga nag-upahan, doon ang gumawa. Tapos may imbit sa doon siya. Doon ang trabaho mo sa kuya. Yeah. Kaya naghaloy, hindi pinupahan. So, nagkano, so, kalong-araw, ito na nag-agupan. Tapos, Ay, sana ko naman sa ano, sa Iloilo, sa Kabatuan. Pare man lang ang ano. Para mong kita. sa Muya, ano, ito, Ilonggo. Pero saan masarang nga yan? First district, second district. Pagkatapos malig dumaan, ano, hindi ko naintindihan dati. Ilonggo. Pero pag halo na, pansin ko. Ano, mapupunta mga tao dyan? Pero marapas mo, parang ano. Mapupunta mga tao dyan? Walang din. Ang pansin ko lang duman, mga babae, mga magutom. Mga babae, mga magutom. Basta may bisita baga. Ang hindi ko lang nagustuhan dumaan sa, dito nasa Rawang ko paano. Pero bako magkabos sa mas kisay na lugar. Kung nasa Rawang ko paano, magpugang. Parang ano, may pagkamayabang. Parang ayaw nilang masapawa. Kaya ako, wala na akong magagawa dahil. Hindi ko tama gumawa. Hindi, kung nagtagal ako doon, maaari. Ano kasi yung simbahan, yung sumasama kasi ko dati sa parang Burnagin. Parang Burnagin. Burnagin. Tapos duman, nakapista daw mga babae ka naman. Maraming mga doon, mga mait. Kung magtatagal ako doon, siguro makakapagod ako. Kasi, siyempre, pumunta ako doon. Wala mo, mag-training pa lang sa mission na sa Burnagin. Ganun ang mission mo. Kasi yung simbahan na pag-iba mo ba ito? Puro mga babae, dito lang ang lalaki doon. May po talaga nito. Mata mga babae, mga kayo daw mga babae naman. Kasi sa mga puro pa rin, ang anahan mo talaga, mabubuot. Kasi na naging ngayon. Walang ganda naman ang mga babae. Mas nga hindi pa narinig pa lang. Tapos mo sa radyo. May libon sinta doon kahit kung paano radyo. Ilang utang ko ba din? Hindi ko naharang, hindi ko Sa pulo ko lang. 40. Puti ka ba kulang ko? Yan. Nakaano ng ulit ko. Hindi ko na ako, hindi ako nakain ko kaya. Paglabi nga ulit ko. Ako magmarapan ko lang pagbawal sa... Labi ko nga, nilalat na sa mga pasensya. Baka pa sa pasensya, saka sa nagadan. Malay kung may tugang ka na break ako na madaran ka pamatay. Wala ma. Pero kasi sa ganyan drama. Hindi ka nakaw din naman. May kapatid ako na medyo maganda ang trabaho. Yun ang namatay sa akin. Isa. Sa Manila, kwento dati, nagadan ng Manila. Yung mga tugang ng ama ko, gusto yun, ulit hindi sa roon.
So, sabi nga, masarapang ka. Tapos, hindi na masarapang kasi nagkiralay ko. Saan hindi sabi ko? Ha? Saan hindi? Hindi, hindi. Hindi? Kasi hindi kami nag-start na identity. Hindi tingin ko ganun eh. Yan, Saan mo talaga nag-gym mo? Ikaw? yung mga alas sa kuya, masana sa kuya sa ito na may ito, may agom na sila ito dati. Ako aking pa lang ako, pero aram ko na dito yung lugar na yun. Hindi din yung lugar na yun, yun may tindahan, hindi ko lang. Gina ninda. Ang amak pala ninda dati, pulis, dito pulis ba kasi may pildo ka, permanent, pero nakakauta. Yung, wala kapon man na sa direct tao tindahan, dito. Basta yung lugar na yun, ibigin na. Ay, din nga, ibigin na yan. Ayun, kinaano yan. Ito pang panahon, yung mga pinagkurangan, nagardan. Dito may pinangalit dito na. Kaya, sa mga delivery na, hindi Lazada, baga, Shopee. Ang taramon sa nagde-deliver, kibibon niya, sa mga kagyan. Dahil man ang kalaw, dumaan, hindi sa na, yan makata. Dito po, oo. Dito ang aluin ng tindahan. May sabi ko naman, may ano ko lang lumanda ko na. Pero itong nagpalipat kaming baryo, itong mga pinsan ito, mga mabuot, mga hali, panganin mo, gano'n mga urong-urong mga ito. Sa kuya, mabuot sila. Tapos kinagaling nga ako naman, nagilbi, mga lalaki, puro lalaki. So nagano ko nga namin doon sila, ang nasaan ako. Sa aram din din na, yung ano ito na, pero kami nag-training kami naman para sa ibahan, Lisinda Bagao, at ang mga parainaw. Pero ngalaso na sa mga tao doon, alam mo, duman ang primerong lugar na dinumanan ko, maliban sa Manila, na nag-alay ako nag-star baga, na mas-lamat yun. Naikumpara ko sa mga taga-dito sa Bicol, duman, alam mo, nangalaso na ako doon, mga may gito ng tao, hindi duman ginagkatambay ko sa bira. Sige, alam mo, kanagkakula ko, ang tao, nakulo ng mga tambay sa tindahan, na nagkakarlatalan baga. Pero Manila, kasama din. Mas grabe yung dati kayo, pag nagkaibong ikwarta, ibabakal na gin. Hindi kayo sa bang gin, ano pala, tulang pa daw. Ang buhay. Tapos mahilig mo, nagliligid mo sa pinangkubok yung na. Yung kayo sa bigti. Ang kwarta ninda, pag nakaya. Pero ganito naman ito. Kaya naman, kailangan hanap buhay kayo bigti sa lugar na ito. Libor na dyan pag sa dagat, yung mga kakawin na nagkabot. Sa ulong kayo mga kakawin na nagkabot, yung mga galing Camarines pa. Sa ulo na pigari, yung mga tao dito na naka-star, puro libo, mga lalaki, mga karamihan. Bihira man may trabaho ko ba yung tindahan. Di ang akin mo, mga 8 taon na. Mga akong 8 taon ka na. Nagpapato na ako? May akin, nakabulo mo sa Manila, bago mo na. Oh, may akin na kami. Baka nag-hindi ako, nakala ko bigyan natin. Wala ko na ko daw. Nagaloy mo pa lang po sa Manila, bago na ulit. Oo, ano. Tuma ako ng upuan natin doon. Habang nagtrabaho ko, nangupahan kami doon sa kalukan. Ay, kamang iba. Wala ko pa naman tukay. Ay, wala ka man na ibang option sa Manila. Alam mo pa, kasi hindi Wala, na mayaman. wala nangyari. Ang kita ko sa upuan, sa mga katipon. Ako nakatag, anong trabaho mo doon dati? Ha? Anong trabaho mo doon dati? Kahit kami na ako, delivery ko mga business. Pero yung trabawan mo, malapit lang o sakay ka pa? Sakay pa kung sarap sa kajip. Sa ano, sa may, ano mo sa may, ano, sa may, Nabalitis ako Timog. dati. Sa Timog. Eh, ang kalooban, katabi namin. Oo, Nabalitis ako. Nabalitis ka. O doon ako sa, ewan ko kung matagal na yung bisina ng LTO din. Yung kanto ng papunta ng, kasi yung SM, bago lang daw yan, yung SM Curfew. Ay, doon pa ako. Nabutan mo na yung SM Curfew. Kasi nung nakarad, Ay, naman, ano ba ka may glory? sa Jig, narinig ko, pero hindi mo nakarating sa lugar na yan. Natatawag kasi sa bayan. Bayan niya eh. Pagbayan. Bayan. Dalawa lang kasi yung bayan, di ba? May bayan, kami sa Glory. Oh, yeah. Iba yung dadaanan ng papuntang Glory. Oh, yeah. Bayan. Yung bayan, iba yung papuntang Simyata. Oh, Yung Glory, yan. alam mo yung Lubalitis, hindi daw bitaw-bitaw ng Quezon City yan. Kasi
malaki na yung pera doon. Maraming tao, di ba? Daanan, puntang Bulacan. Ano pwede na kung ano kaya ano dyan, nakistan mo dyan? Yung sa akin baga, pag-giling mo, iwason baga ng balik. Sa kung kisisipin mo kaya? Oo, pero pag giniling mo, pero marami ko. Yung barrio, ano. May isim na ganit dyan. Do not use your real name. Kasi mo dyan? Hindi sa may ano, sa may... Kasi di sa may balis nila. Ano ba gagawin? Dati nga kahit umaga, wala man ang isim sa Caloocan. Pero karoon na ng mga isim dahil iba yung Grand Central natunog. Tanong kayo natunog. Ginawa ng isim yun. Yung aso ba ito? Ano ba kaya ang Grand Central? Ito. May aso ba yung Grand Very Central? good. Oo, may aso ba yan? Pinakal na kayo. Tinaganyan ako dati dyan sa Manila. Yan, kung yung Caloocan ng araw mo, dyan yung kati. Yan, hindi yun. Ibig na syudad, diba? Wala may sindan yan. Dyan, ibig na Siguro dahil sa every ko dito, pwede siya naglalaro. Para may nag-aarang mga Hindi Pilipino. pa ma, Wala makagalang sindan. Puro mga tao. Ang sikat ko kayo dyan sa Caloocan, ng mga lugar ka mga buwan. Dyan sa bagong silang, puro mga Grabe dyan, araw ko mo. pero doon dati, pero mo. Grabe dyan, araw. Parang nga nag-istorya ka man ako, ang so, barkada ko na gwardiya. Kaya dyan dati. Nang-read na din naging mga babae, bidar na din ang badin mga pinsan. Ganda niya ang pingamin na nag-read yung mga pinsan niya daw. Inaayak niya. Sabi ko, liwanag sa'yo. Rapist ka din ah. Number one. Number one. Maski na balot ka grade? Ha? Maski ba doon? Si grade dumaan. Pero ako may mga tayo. Pero mo niyan, tayo naman. Ako naman. Tayo panahon. Kahit ko kung pag-start ko doon mga nag-start ako doon mga 2005 pa lang. Tapos ano man, Galing lang ng 2005, 2005 sa Manila. Magulo pa ang ano. Nakabutan ko din na grabe pa sa Manila. Nakaistart ako sa Ang itong pang Manila kaya, 2005, ang itong sa ano, sa pinili ko na live up. Pagig. Lower Bikutan. Ito siya ang yan dyan. Yung andyan ako nakahiling kay sana na andala. Bang matuta. Ba't yun? Pero talagang magulo dahil dito yung ano siya. Magulo man dyan. Lower Bikutan. Pagig. So may mga Kaya pala dyan kaya Muslim na dyan. Yan po yung Pinta pa sa naggarda na? Kasi dyan sa ano, dyan sa Quiapo. Pinta pa sa naggarda na? Kaya mag-urupit sa pulis. Buwang-buwang na yan eh. Garantiyan pa. Parang wala nga din na pagkain sa buhay. May Makakapuna. pag may ka ng prinsipyo ng Muslim, kaya bagay mga abu sayap, kumikap. Walang pakialam sa buhay. Wala na magandang na buhay. Pati bago ka pa niya tuya. Primada ko, ulit na kumain. Pinutang na ako. Bumukurpalukan tayo. Ano ba ang pangarugan natin? Hindi ako nakalito. Ngayon ba, hindi kita mag-ego anong ibuta na man ipabarakan tangaran ta. Parang kita makaulog. Yan kita ka Pero, pa pautang. ano kaya no? Nagpaano ko kayo? Sabi yung mali. Pero mo sa nang tukang ko. Pangajit mo na lang. Ano di nga magkakaroon buhay? Eh, May, ano na kaya? Malala ang sakit na. Sinitisigil mo yun. Okay na dito na nagpayalo na. Hindi ako nakakatawa. Para sa akin na ako. Pero hindi na ako. Yun na, kaya Para sa na. kuya, okay na yan. Mas padiris man kayo ito. At kayo lang na na-stock man natin. Na, kung bibiro mo ako, bisita ko. Pero, sabi ito na. Sa maniwa mo lang. Kaya pinatama na sa nabigay din. Maray na nagada. Maray na ko. Matabaw nito dati. Kaya nag-stroke. Payat siya. Parang bata na sa nangyari ito. Yun, sa atin, yun lang eh. Kasi pa niya, diyan man ang kaon. Di man ang kaon. Kasi, Tuluwa na. yung tatay ko, ito. Pinagbawalan din ng mga doktor. Hindi ba pag na-stroke ka, bawal ini, bawal ini, bawal ito. Eh, naman ang taong di ba kan? Sabi nga, yung ginagawa, ang taong sa ngayon magaling. Tapos hindi, para pagkaunta na kung anong buwan niya. Panahirap niya ako. Ngayon niya garap magkaon yan. Kami, sa mga kaunta, ganito. Oo, kagadan mo sa lahat. Tapos niya, pinakaunta na ngayon ito. Ano ba yan? Bago lamang yan magadan. Huwag malamang ngayon.
Kita ka ito na ganda. Basta sira firme. Sidarang sa bawal bitsin, bawal alten. Pangsunod lang ina ko na kasama kayo po. Ang mga edad ka sa isang araw, diyan sa bubuday. Kapag kumadol ka, Ha? nakamadol ka. Ang magaling talaga ako. Di, pag tumatalo mo. Ako, Pag naganda niya ako, wala akong mapaburol. May ako niya, sugar ko ang muslim. ayun. Di pato sa dugmit na puti, lubong na. Dahil Ano? ang pagtubog kay kay muslim, pag natumbahan siya kay banggi, dinagaan bagang ganan. Dahil makabot sa langit, dahil makasakat. Kaya, pag naganda ng muslim, automatic, lilubong tulo. Dahil burol, dahil gastos baga mo kayo. Sa Iloilo, nakaano ko naman na yung patay, isang linggo. Binuburol. Tapos lahat ng pamilya nila, pupunta doon. Kaya araw-araw na ang gastos ng patay. Kung may pera, ambag-ambag, paano kung wala? Kawawa yun namatayan. Namatayan ka ng ilang bilang sa hospital. Yung mga yung mga Muslim, di pa sa nakitog niya. Dahil patipig daralo pag isang, pag pista ng patay, di dadalawin. Kaya ano yun? Di pwedeng gawa ng mga, gaya ng mayaman, lalagyan ng mga musuliya. Bawal na. Walang gastos na. Walang gastos. Kasi, maganda pag mahirap na. Pag mahirap na. bulong. Kasi, binabalot lang. Masarap mo ang buhay sa mundo, tapos magkala pang masarap. Para pareho lang naman yung mga patay kahit mga mayayaman. Oo, ano? Kainin man lang ng ano yan, uod. Luluto ako magiging ito. Punta ko sa, punta ko sa mga pinagawan ko ng mga bahay. Nire-repair ko yung mga inuduro, mga mayayaman. Mga bilyonaryo. Nakatira dito sa likod ng karami. May ari na kumpanya namin, mga bilyonaryo. Mga debrosaryo ako dito. Kita ko yung tayo, mabaho din. Hindi ibig sabihin, mayaman mahirap. Pero yung tayo rin, Parehas na lang. Ano mo pinagkaiba? Saka pag nagadang sila, ganti ko sa muhon mo eh. kaya na Ano pinagkaiba? may namatay din sa amin. Pinatay sa loob ng condominium. Yung bakla. Ilang araw na pala yun doon sa taas na patay. Nireklamo yung mga kapitbahay na suprapaw doon yung floor nila. Hindi mamatiis yung janitor. Yan niya talaga. Naamoy niya doon sa pintuan ng sa unit. Doon na nga yung baho. Sinigit niya sa bintana, wakit sa garikit. Kita niya yung bakla doon na parang lumubo na. Diba yung patay, lumubo pala yun. Magaling ka. Mayabang yun, yung bakla na yun. Pag sinisita namin, kung may mga bisita, papasukin, ayaw ko rin yung mga pangalan. Bakla na. Parang nami-make up doon. Yung pag pinatay dyan, hindi namin, walang trace yung pumatay kasi ayaw niya po yung walang ID. Di ba subdivision pa pa? Lalaki rin. Bakla sila. Nami-make up ng mga Tunisian o kasi ano yung nagtatrabaho sa banbansa pagdating pagkabot niya alis ay magbansa makapasok yung may sasakyan pero inabang niya sa gate papasukin niya pag sinisita ng guardia nagagalit pag nakukunin yung mga pangalan ng bisita niya yung pinatay walang race yung police ko lang hindi lang imbestigaw Ang talanda, no? Ang talanda. ano yun ang ginagawa ng mga teenager, mga bata kala niya siguro hindi kaya pumatay ng tao. Pasal siya. Makasalanan siya. Bakla? Grabe yung kasalanan sa Wala mang bakla na tino. Basta bakla talaga. Sinaulo. Hindi mamayabang pa. Matang araw ka pag ginagaganda. Saksak ko sila awas mo. Lagyan ko bulo. So, kaya yung kabagat yung kaya na pag-ibal siya ka. Bigigisi, ang baga dito. Kuwando. Hindi ka rin sa mihita. Tapos boy. Ano ba? Kadali? Ito mo magkibahin mo na.
Yung mga naging balsa mo, May magkala ko nalito sa ako. nagkakaon baga, mayabang manggayado. Ikaw ano yung merendala na tinapay? Sinang magturo, tinapay. Tinapay. Tapos, may dugo ba ganun tinapay? So, may dugo din yung tinapos niya. Pero parang pinakitaan kami na parang hindi siya, hindi, pero parang mayabang ba na o astig siya parang ibinigyan namin ng tinapay, may merienda kasi nag-ibat kami. Sanay na sila, no? Hindi, Pero hindi mo naman kailangan pakita yung gano'n na parang yabang naman na yun. Kasi pwede ka naman magubad ng guwantes. May guwantes ka eh. Pwede siya magubad ng guwantes. Basta nag-lockdown ni Tito. Nag-burn out. Madali yun na lang. Kakadawar ko na din. Kirado pa ng Zondo. Right? Hindi ka man makaulit sa tao. Huwag mong kutalbo ka naman. Alam, may dala nga yung 5 mil. Langanin. Alam namin, no? Alam mo mga 5 mil. Kulang pa yan. Pagaling Cubao, nasali ako sa Iloilo, alas 7 yung banggi. Ay, alas 7 yung aga. Nagabot ako sa Cubao, alas 7 man aga, 24 oras. Okay sa ko. 24 oras ako ng Ang biyahe. kaya mo. Ba? Siguro, magamit lagi. Oh, siguro po kaya. Si Riz, Oo, sige po. ang basyo, Kingdom. Mas kaso lugar. Para pag masakay galing sa Roro, mababa ka ma. Ano ba, masarap na sa tanong. Sarap diba? Di ba, Riz, na kayo ko pa ulit? Mga tinda sa Roro, maralong. Oo, Mga tubig. ano, mapila ka pa. Oo. Ano, mapagkalon? Pagkalon ka, alanganin nagturog ka. Mamatakas ang mababa ka. Una, mga biyahe, pagkalon. Pagkalon, pagsakay sa bus, baba. Karang busy yan masakay. Dulo, apat, anong, yan sa Batangas, masakay sa Roro. Pag sa Mindoro, masakay na naman sa Roro. Paglipat na naman makakirin sa Panay, Iloilo, masakay naman sa Roro yan. Apat na bilite, babalo sa ba? Lalo, yan. Pangalon talaga. Pero Pag ngayon kumahan dito, ka na po, Pangalon. Pangalon ito. saka sa tulong pa rin. Yes. Nag-ipin yan talaga. Nag-ipin na din. Nag-ipin talaga, no? Harap talaga. May panahon man, ha? Salamat.
Kaya naman, Sabatiros! Sabatiros! Sabatiros!
Nagaano nga ako, pero nilagyan sa mall. Balad ka man yan, di mama mo, ay papa mo. Pag yung ako pinto. Ako pang ayos lang yan, gano'n na ito. Sige, balad ka, ang mangyari. Huwag na, nagsasabi ka sa akin. Sure na. Huwag na, yung gawin mo pala. Yung professor o yun, mga nagpipili chocolate. Ito ngayon child diversion. Lapit sa ha? Okay. Ikot na ako. Siya ubo natin. Ha? Sandalas kita ba? Third, no? Third. Oh, Lord, si Bubon. Hindi na ko Naliwas muna. ka na? Wala ko muna. Wala ko muna. Sinago. Third. Sa ilo. Inabot na. Ano ko pa kayo? Hindi, wait. Wala. Si, may ba kabe? Biso. Wala. Wala ka madumala kami. Wala ka madumala kami. Hindi ko po. Ikaw, di ba siya naman eh? So, patay. Hindi, hindi. Ano, magkaya natin lang.
Tayo yung lumusod. So, isang gabi. Ano yun? Kaya ang lalong. Sorry lang. Panghalo. Panghalo. Jeep. Oh, this one. Bago, madam. Pagpagkon! Only remind kids in Phone me lang.
Mamahalat ko kami. Ano? Hindi ba ka naman i-glitch? Ano nga lang nga ito? Hindi ko akawat mo sa tulo. Hindi na bula. Pero doon, sa sabihin mo yun, bago lang, sa sabihin, pagdo ka na lang, Wala tuga. Sumawan mo. Tira bakit mo? Baka lang umangal ka. Dapat ka lang binakal ko na ito. So, 25 na ay. Ako kaya kayo nagdala sa kuya, ako nung ganyan ako. Ay man, duwa ka na kita manipis. So, Ano man ba ganyan, manipis? Doon mag-iisip, ano pag manipis. Kaya nga lang, pipiri, may ako, kami manipis. yun ay may bugo. Lalo na kung makaragas na, tapos dumato kamad at tayo. Turn na na, turn. Doon. Inayos na lamang dumawa. Iwan, ipatid pa ako ganyan. Doon sa kaya nga simple to. Bago ko ba na rin kung sa Sabado pa daw ako nandito. Motor! Ay, siya. Nasawan. Natin ako.
Ay, pugi, tama ya. Ha? Pugi ka lang yung... Puyo. Dalo na puyo. Oo, ya. Uragan mo ano na. Ay, tama din.
ngayon. Paano nakasinabi ba? Kabarya. Sa 20 na.
Hindi ko lang pag-ito. Diba yan, pag nagagawin dito ka, gano'n. Huwag mo trabaho. Ay, siyempre. Paano ka? Sige. Yung hindi mo to. So, ano mo ka talaga? Sarap din eh yun. Nagiro. Pagawin na ba?
Matupad. Yung mga balik mo na yun. Anong ranggo ka na dito? Uy!
Ah, Uy, tingnan doon. Doon lang. Putang na.
Wow. Why did it? Kung baka dapat ang tingin siya. Basta. Pwede mo yung panadot ang mga bata. Pag lang ito, sana kayo ako. Na daw. Ay.
sa kanila magpapaayos. Wala. Wala kang mapagkakalo.
Binunog yun. Dahil hindi na nakarap. Sabi, mapanood ko sa cellphone. Ay, nanailin ko dito sa ticket sa
Ito mga hype ka. Ito hype. Ito yung hype na. Ito yung pera. May binalik ko ito. May camera. One.
Uy! May amin mo kami chicken. Isiwin. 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 Yan o. Buwan ko nga yun. Ganito. Uy. Okay. Ano? Ano ba ito? Siya lang. Tepa. Ano sa nila ako ah? Sa nila? Jackson na to. Sa ngayon na marapat ako. Eh, paano na ngayon eh? Barawan? Bakit eh?
Ikaw naman nag-ano ko bilang ko tayo
Ya, tawag ka. Libo. Libo. Libo.
So, init yun kung madali yan dito. Gawat sayaw. Madali naman.
Oo. Ayun. Kaya ako wala ba? Hindi ko ako. Bawal. Yan ang buboy ko. Buboy pa na lang.
Kung kanyang hayop yan. Kaya magaling. Kaya magaling. Oo. Wala. Kaya
Lawang. Ganti ka po. Ano? Yan na din sityo.
Nada ako. Sige. Hindi, mabait naman. Wala ka mga, mga gusto ako mga, Siya po, ako. Ano parang niya? Okay. Yap. Yan, nasa baba ko. Ay, nasa baba ko. Sa to. Yeah, ito ba niya?
Lalo na tabi.
Oh, bintawan. Nawan tali ito. Ano yung piskal kita yan? Yang masih kita yan. Aray, siya na. Matayang baga, kaya bayaran siya. Siguro, madam. Uy!
Abot na ng bato para di mapagaling ka. Ina-answer talaga yung gato. Putong piso boy na. Sa po sa Lace. Ay, puta man ano yung puta nga ito na kung nakayo. Puta nga busy. Putang yawan ba?
Huli yung alikaw ng bukas parang matigas-tigas ang panahon. Tingnan mo, lagot tayo na science teacher. Turn now. Mahal ka ba? Ang tawin niya ko yung pero mahal lang. Naglalagyan mo ang mga po. Nagdisal ko na kaya. Nagdisal kong magawa mo. Nagdisal kong magawa. Di ba report na gusto ko niya? Lagi yan. Wow. Lagi yan. Ay, mo, hindi.
Siyempre, makapita. Dapat na daw, hindi pa ako. Kumakulas kayo. Ikaw, ayun, mga boy. Wala na daw. Yun, ito. Ito. Yun, siya. Wala na boy. Hindi ko lang katakan ito na ba? Awan ko, yung pinag-uwan.
Lamit din talaga. Pero ano lang, puso. Kasi naging dapat yung mga puso. Wow! Ay, mo.
Iron Kids. Kaya na naman yung laban. Pwede mo yung para kaya na rin yun.
Ano pa pala ako mo? George. Oh my God! Hindi naman ako makapatay. Hindi naman ako makapatay. Hindi naman ako makapatay. Bukas! Ano din mo ba yan? Hindi ko hanapan. Hindi
Ano? Sniper, two, bisa na ako mag-video. Silent. Go. Ano daw mag-ibo? Pangawa. Hindi yan. Royalty. Nice. Guys, ano? Thor. Typhoon. Taurus. Naibiran. Sa ano ko? Pakuplay ko noon. Asan siya? Ano, Domingo? Kuya. Guys, Taurus. Tumbuhan, David. Mas marang ko ako nakikita sa ako. Ay, gagutan naman. Baka nakalimutan ka. Ano pa? So, parang po na talaga. Wow!
Hindi ko tingnan na ako. Siya, dagdag siya.
I think ito, ito
Hindi ko alam kung sinabi. Iniisip ko lang mo po ay bakit ako'y nagkagat sa pagsimbala, hindi lang tayo sa magalit. Basta alam ko lang, wala tayo, nasa pagkawa ko makakaya. Basta alam ko lang, ay wala tayo, ibang pakialam lang ang naharap ng paraan ko. Kaya ako nasa taas, may pangkasabihan, ito ang kahalang. Pero ito ng pamahan sa isang ang natarang kaibigan ay kanila. Kung hindi ko ano pa ay sinigyan, kung hindi ko wala ay maraming dahil ay
siguro para sa'yo. Kasi kung minsan siguro, hindi ko ganyan ang dami. Hindi ako maarte na. Alam ko pa kung mga kasama ko rin na samahan ako doon ng langit. Kaya hindi na lang ako
Ano pa ang pagkirapan ko? Paano kung malayaw mo at magmagagawa ako? Ano magagawa ko? Wow! Meron akong pinatago, di ko lang maamin. Ako ay mahirapan, pero kahit anong di ko gagawin.
Magsasawan. Music. Naman ka, ano? Alam mo na, Jay. Music. Wala na, magkaka. Nasa baba. Wala na, magkaka. Wala na. Naman. Wala na. Wala na.
Open mata siya. Nakabit kita na dito. Kita dito dito. Ay,
Lord. Mabalik ako. Ito iba di Valorian din. Ano? Three. Password din. Oh, kalbo, kawan say, Bobo ko pa siya. Yes. Sabi ko wala yan. Tapos, binawasan mo kayo na kasi yan na hindi na tapos gano'n yung napakas na
Ay, dito, nagbakin. Ito na ako, ako, mga tao. Hindi ko kaya siya. Kailangan ako nag-aalis. Sabi ko, ay, aba, more. Ito, sir, yan eh. Train, mas train, norte. Ewan ko muna lang kasi. Ikaw mo ito, so ako. Kumain drama ko eh. Hindi na, kasi sa kalagunan. Kaya apil lang kita. Ewan ko yung yung train. Apil lang kita ma. Buko na 50. Ano ba ko? 10. Sige lang talaga. Ayun, bro. Hindi mo, madiyang tulog mo. Grabe, Google. Oo. Oh, Mundo. Uy, Ano mo yung mundo? ayun ka na ko ay. Ayun ka na. Sige lang talaga. Oy, pala doon. Kagawa yun, kaya mo ka. Hindi ko kayo ah. Lumingan niya nga, ibang Oy, buwan. Ay, pala. Oye, ay, palikod. Oh, ano? Ay, nakapalay na. Hey! Sabi ni Kayo. Ayun. Uy, ano pa nangyari? Kamutan. Tapati nga yun. Kumagulan. Sabi, next year. Ay! Wala na eh. Sila din. Na. Bulihin ka lang sa vlog. Ay, like. Ano mga? Ulit mo po. Yan talaga, iuragan sa'yo. Wala talaga. Ilan mo sabi mo siya? Hindi talaga po sa mga. Pero yun natin. Pa? Na. Mahina. Mahina ka daw mo. Nasa ano? Yun! Masakan? Naksa ka na. Kaya yung tag. Oo. Tawag ba di ka ready? Pagod ko rin. Ano? Sa? Pero hindi tayo no. Dito. Yung video ito saan?
Sige, pagkumbahan, di ba na may kumsada na sa bugas, baga, tapos hindi nawa, ayun na. Basta, sige, tumanin mo. Kano ah? Hindi, hindi na kamo wala ko sa building na. Tawag. Kuya na, nag-ipag-sarpa ka na ang kapit ko. Okay. Okay, I'm fine. Yana. Isa na. Ay, isa na. Ginawa ko ba siya ba? Ay, galing ko. Ginawa ko, ginawa. Vaya. Ini pun. Wow. Hanggang na eh. Ito. Lagi tabi yung ini. Ay, ako mali. Ay, saksakan eh. Gan. Yan ako yung bulan. Ay. Ya. Tago likod pa. Wala ka likod.
Tulong ko. Motak na lang. Ay, sorry. Hirap, ulo sa mga na. Ulo. Dito daw. Hindi ko nga, Jowa, may plan sin daw ah. May plan, yung ulo. Alam ko kaya, ikaw ulo naman. What? What time ba? Kalbo! Kasay ka na! Lang mo ba tayo? Nagkala ko, si Wally yun ako mag-aral sa meeting daw. Ano ba? Lagi mo mag-write mo kung hindi ka nabutan tayo. Ano kayo? Pangay kasi may nakain sa India na. Ay, sayaw. Kim, Bob. Yan, barangay Kim. Puto mo dito. Dito sa Rosupuit. Matitigal. Ako na ganitigal na. Bubo. Hindi mo malagay yung bubo. Kung ginawag ko, di ba? Kapalag ka. Tulong ang puntakan ko. Bubo, ayo. Bubo. Dito dyan kasi. Ayaw, bubuga na adik ata ka kaya. Bubuga. Mga di ba Boss nito, boss na, sige. Yeah, tagaan mo ako, Kim. Kilos-kilos. Ano magagawa? Ito sa pinig ko. Bigyan sabay pa local guys, sabay. Uba, kaya ka Yadi. Ayo, ayo. Ayo. What? Dahil. Utang na ayo. Ayong pili ko ayo. Ito.
Ibubuha, ibubuha. Ito na ako. Hindi ko na ilayo. Para di mo magkakot. Gawada na. Para sa iyo, yan o. Bang! Sige, nalagod mo lang mo. Ayaw po ko kumayo pa nito. Ano yung tagad yan? Gusto na niyo. Masaya! Bang! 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 Iso! Iso! Biglaan! Ano? Ay, siguro manggaray. Ano? Likod mo, Em. Hindi eh. Pero yung matutuwa. Yang buong sa lahat, sabi ko sa'yo. Ay, yung may tutukuhan, baka daw. Ito. Pwede mo sniper? Yung nga ni... Uyo, sabihin mo, ama-abot na sindaw. Game, nagutuin! Oh, yung sniper. Nagutuin! Pwede mo sniper ko pa? Bala mo. Hindi ka mo. Pasasarap ka na. Berawasan na yan, berawasan na! Ay, kulit. Ano mo yan? Pagalo. Hindi ka na nga. Ano ka yan? Mas marunong. Ano ka? Ito nga. Ayaw ka din po. Pangali. Try again. Sige, let's go, doon! Ibawas na lang. Naku pa naman tayo. Para, yes.